Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Posibleng pagbagsak ng water level ng Angat Dam ibinabala ng MWRB. Mga water districts pinaayuda na ng luwa para sa water crisis sa Metro Manila. Whistleblowers ng mga bogus na dialysis nais pumasok sa WPP ng DOJ. Bagamat nagsorry na, Locsin binanatan ang oposisyon sa pagtawag nitong boba kay Robredo. Palacio hinikayat si Del Rosario na direktang ibigay na lang ang donasyon sa 22 mangingisda. Joint probe sa Recto Bank issue hindi na kailangan. Comelec ipinaubaya sa DILG ang mga LG officials na hindi magsusumite ng SOSE. PCSO gagawing mas transparent ni incoming PCSO GM Colonel Garma. Construction site sa Taguig nagiba 5 sugatan. Dahil sa napakataas na kaso po ng rabies sa Legazpi o ang Legazpi po ay nasa state of calamity. Philippine Olympic Committee walang kontrol sa pagpapatakbo ng SEA Games 2019. At bagong kasal, balsa ang sinakyan bilang bridal vehicle sa Surigao. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Posible ba o hindi ang 5 minutong biyahe mula Cubao hanggang sa Makati tulad po ng ipinapangako ngayon sa publiko? Ulitin natin, posible ba o hindi ang 5 minutes na travel time mula Cubao hanggang Makati?
na ipinapangako po ng Highway Patrol Group, ng DOTR, ng gobyerno mismo sa publiko. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dacame. Welcome po sa pang-worldwide broadcast ng Kamaong Asero. Dito po sa Leader Knows Philippines. At sa bayan pong napapanood sa Pinoy Extreme Channel. As usual, ang Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Destiny Cable Channel 200, Destiny Cable Channel 200, ano yun, 284, Cabling Channel 59, Destiny Cable 84, at sa mahigit 1,000 iba't iba pang mga cable companies nationwide. Magkatuwang ang buong pwersa po ng Leader Knows Philippines at Pinoy Extreme Channel para kayo po'y paglingkuran sa pamamagitan po ng ating programa na pinalilipad ngayon ni Clarence Andaya with Earl Nico Dacame habang nakaremote pa rin ang ating Operations Head Engineer Oliver Lico, Creative Director Mark Anthony Reynoso na busy po sa pagdidisenyo ng ating bagong broadcast studios, world-class broadcast studios na paglilipatan po ng Leader Knows Philippines very, very soon. Tayo po ay patuloy na nagpapasalamat sa ating angel in disguise na amigong si Ambassador Jawar Sandoval. Ang ating mga telepono, by the way, ayan. Ang ating mga telepono po ay 0927-494-2175 at 0949-7365000. Huwag niyo pong kaligtang i-like ang ating FB page ng Leader Knows Philippines. Nang sa ganun kayo po ay manatiling impormado sa mga nangyayari. Mag-comment at i-follow at i-share po natin para tayo po ay well-informed sa lahat pong kaganapan sa ating bansa. Ayan, magandang hapon po sa mga nasa Metro Manila. Itong topic natin ay perhaps yung ating mga kababayan sa Metro Manila makaka-relate ng todo dito. Nag-fade yung aking audio dito sa monitor ko. Naulit yung nung isang araw. Sakit pa ng daliri ko. Yung daliri ko mga suki, nagkabangga-bangga. Namaga. Ayan, may infection yata. Saglit ha. Live na live talaga Saglit ha. Hi. Hello, yan. Hi! Talagang ganyan talaga sa live. May mga kaunting technical glitch. Pero sa broadcast natin, maliwanag, di ba? Dito lang sa monitor ko, sorry sa monitor ko naglolo ko yung aking monitor. Saglit ayusin natin. Dito kasi sa ilalim ng aking broadcast table nakalagay yung mga Ayoko kasing sa ibabaw ng lamesa nakalagay yung, gusto ko kasi sa broadcast table malinis sa ibabaw. Nilagay natin sa ilalim yung Palitan ko kayo ito ulit, saglit Kaya yung mga
Okay. Mag-comment po kayo sa ang ipinapangakong 5 minutong biyahe. Sagad na yung aking headphone dito. Tasan mo kaya yung ano dyan, yung monitor. Hello, ayun. Ayun, parang nandyan sa... okay na. Yan. Pero parang para siyang hindi malinis masyado. Paki-feedback nga po sa amin kung malinis po yung aming audio, ano po, at na parang may sabit dito ng konti sa studio. Pero dito sa aking monitor sa medyo malinis naman. Dito lang sa headphone ko medyo pakinggan nyo. Posible ba o hindi ang 5 minutong biyahe mula Cubao to Makati as the government promised to the public? Bago ang lahat mga kaibigan, batiin po natin ang isang napaka-espesyal na tao na nagdiriwang po ng kanyang kumplianyo sa araw pong ito. We would like to say happy birthday kay Kuya Nico Raymond Nico Publico. Birthday ngayon ni Kuya Raymond Nico Publico. Kuya Nico, happy birthday. Sa monitor nyo malinis naman, malinis. Dito lang talaga sa... Parang garalgal sa akin. Anyway, tuloy tayo. Bago ang lahat mga kaibigan, narito muna ang isang importanteng report. Selebrasyon po ng Wata-Wata na ituloy kahit may problema po sa tubig sa Metro Manila. Ito po ay dyan sa lungsod ng San Juan. Panoorin po natin ang live report ni kasamang Nolan Ariola. Yes. Yes, Nolan. Magandang hapon sa iyo. Go ahead, please. Matagumpay na itinaos sa lungsod ng San Juan ang mas makulay, mas masaya at mas payapa ang Wata-Wata Festival na isa sa pinakamasayang festival sa buong bansa dahil sa pagbabasaan na bahagi ng tradisyon tuwing kapistahan ni San Juan Bautista. Pinaunahan ni outgoing Mayor Gia Gomez ang watercade, Vice Mayor Janela Estrada at City Council. Namataan din ang ilang foreigner at lokal turista ang dumayo pa para saksihan ang napakasayang festival na ito. Tuwang-tuwa ang mga San Juaneño pag sila nababasa. Pati nga ako ay nabusa ng tubig. Para sa kanila, biyaya at pag-asa ang hatid ng pagbabasaan. Very unique San Juan as the only kamilan meron sa Cubao, and it dates back even the time of we really don't know who, but there were the years, but we tried to remove the tradition of the Cubao. We were bashed, we were written notes that wala kami karapatan na to have it for 1 year. So we found out that it's really unique in San Juan. Tulad sinabi ni Mayor, the lifetimes of St. John the Baptist, it's a tableau, it's a moving tableau of the lifetimes of St. John the Baptist. Because many of our fiestas, and I think most of our fiestas, because we are celebrating the life of our patron saint. But they don't even know why the patron saint is our patron saint, you know? So we have to tell them why. So as Monsignor said, the very famous, he must decrease, he must increase, I must decrease, is a very a symbol of humility, which is Kahit ang incoming Mayor Francis Zamora ay nakipagsaya sa festival na ito na ginawa ni Senador J.B. Ejercito. Nanguna sa pag-ayos ng festival ngayong taon ay si Councilor Vincent Rainier Pacheco, katuwang ang City Tourism ng San Juan. Sa kabila ng water shortage, hindi nagpapigil ang San Juaneño sa pagbuhos at paggamit ng tubig. Ayon kay Mayor Gomez, ang bawat biyaya ay may kaakibat na responsibilidad. Ang pagtitipid ay pakikibahagi ngayong Wata-Wata. conservation. That is a year-round campaign. It should be sige-sige yung kampanya. Hindi lang today.
not only today. Today just marks, we are just telling everybody that this crisis can also be a beginning of opportunity. Every crisis there is an opportunity. And this is an opportunity for us to tell people that water is a blessing. Water is life. You don't waste water. We don't waste water by blessing people with good, clean water. And people, you can see how much they are happy and they enjoy being doused with good, clean water. Bless. Mula rito sa lungsod ng San Juan, Nolan Ariola nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you. Thank you very much, Nolan. That's their culture. That's their fiesta celebration dyan sa lungsod po ng San Juan. Sa ibang mga lugar sa probinsya, halimbawa doon sa amin sa TVLY, ay yung San Juan ay they normally put it in a boat, on a boat, tapos nag-maritime procession, mga ganun. Mga Katoliko, di ba? Iba-iba. Anyway! Posible ba o hindi ang 5 minutong travel time mula po Cubao hanggang Makati o di kayo mula sa Makati hanggang Cubao, vice versa, di ba? Ako, nais kong marinig mismo ang mga nandyan sa nasa Metro Manila na araw-araw talagang stress ang inaabot dahil sa paspasang makasakay, pakikipag-agawan sa mga bus, pakikipagsiksikan na halos parang nilalapastangan ang mga damit sa pagpasok, paglabas ng MRT. At yung oras na nauubos po sa napakausad pagong na trapiko na nais naman pong, true enough, nais naman yatang resolbahin ng gobyerno pero mahigit 3 taon na po, wala pa ring solusyon. Ang sabi po ng Highway Patrol Group ay bago daw magpasko, makakaranas na raw po ang mga taga Metro Manila, mga motorista, mga dumadaan sa EDSA ng 5 minutong travel time. Actually, sa totoong buhay, kahit madaling araw po ang EDSA, traffic. Ayan. Now, let's give them the benefit of the doubt kung paano nila gagawin. Kasi ang binabanggit nila nung Asian Summit daw, ay nangyari daw ito. Abay, teka muna. Nung Asian Summit, naglikha sila ng express lane. 2 lanes yata yun na nilagyan nila ng harang at yung mga taga Metro Manila nagtiis, nagsakripisyo doon sa Usad Pagong at hinayaan yung mga bisitang duman doon sa express lane. Yung mga bisita na may hagad pa. Ayan. Ayan, tanong natin, paano kaya gagawin yun, ano? Paano kaya gagawin? Because one of the major problem in the traffic mess in Metro Manila is the over volume. Sa napakarami pong bilang ng mga bihikulo na sobra-sobra na po sa ratio dapat nang pwede sanang payagan lamang sa Metro Manila pero talagang walang makapigil. Taon-taon may bumibili po ng sasakyan. Taon-taon hindi naman dumadami ang kalsada. Yung mga dati na pong may sasakyan, nandyan pa rin. Mabuti at mabuti kung yung mga lumang sasakyan ay dadalhin sa probinsya at hayaan yung mga bago dyan sa Metro Manila. Hindi naman pwede natin diktahan yung taong bayan ng gano'n kasi marami tayong kababayan ang kaya lamang imentina at bilhin mga second-hand vehicles, mga segunda manong sasakyan at hindi brand new.
Yung masyadong maraming pera para makaiwas po sa number coding. Sa number coding, bibili ng ilang sasakyan. Para kung Lunes ay bawal ang 1 and 2, gagamitin yung 3 and 4. Ganon po yung madadaming pera. Yung plano ng MMDA na alisin po yung mga provincial buses hindi natuloy, naudlot sapagkat nabuking ni Albay Congressman na Joey Salceda na habang pinaniniwala nila yung publiko na aalisin yung mga provincial buses para daw lumuwag, may inaprubahan naman ng gobyerno na 14,000 na mga bagong taxi. Yan. Ano kayang mangyayari dito? Nais po naming marinig ang inyo po mga tinig dito po sa ipinapangakong ito ng gobyerno, no? Ngayon, siyempre, yan ang pangako po nila. Pero at the same time, nais ko pong marinig po ang inyong mga suggestions. We need to find solution. We need to find your ideas or to hear your ideas para po, para makatulong tayo. We are not just here to make some remarks. Hindi po tayo nandito para mangomentaryo po lamang, but to provide solution. Ganyan po ang pakay ng ating program. Di ba? Mas okay yun, di ba? Madaling mangomentaryo pero mas maigi po gawin nating meaningful everyday ang ating mga buhay na kung may problema, dapat ay may naiisip po tayong realistic na solusyon. Okay, yan po ang ating pagsasaluhang tema this afternoon. Habang saglit lamang at magbe-break tayo, balikan ko pa kayo mga sukay pagkalipas po ng ilang importanteng paalala po lamang. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.